Baka magalit ki. Bakit? Mapapahiram ko kung may pera ako. Kaso wala eh. Hi mga mayam! Welcome back to my channel and sisimplihin lang natin ang video natin for this vlog. And as you can see, nakapambahay lang ako. Simple lang. Hindi ko naman kailangan mag-BS para magpa-impress sa inyo. This is me. So, simple girl with simple dreams. Ika nga. Okay, so for this vlog, magpa-prank tayo ng aking mga... Ipaprank ko ang aking mga kaibigan sa Manila and titignan natin kung sino pa sa kanilang willing na tulungan ako this time. So, umpisahan natin siya kay Yasmin Hernandez. Magdadrama tayo ng konti mga ma'am ko. Wait lang. Okay, so tawagan ko na siya. Pinaring na. Hindi siya sumagot. So, try natin yung friend ko. Si ate. Ano kaya to? Si ate Geraldine. Ba't ganun di lahat sila sa mga sagot? Hi, Bin. Hello, Ate Je. Good morning. Uy, good morning. Kumusta ka na? Okay lang din. Ano, ang tawag dito? Kumusta yung mga aso mo? Ayun, ay, nakita mo ba yun sa post ko nung ang 2 months na yata dumaan? Namatay yung isa. Kawawa naman. Oo, tapos ngayon may bago na naman kami. May bago kayong alaga. Ako naman yun pa rin si Curl. Bumili ako bago yung French Bulldog. Tapos nung isang araw, tatlo pa rin sa amin ngayon. Tatlo. wow. Yung po sa inyo, kumusta? Okay naman, ang ano niya, ang lusog-lusog niya. Ate J, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Ang tawag dito, di ba, yung sahod natin is 15 pa. Oo. Manghiram sana ako ng 1,000. Naubusan lang kami ng gasol. Bibigay ko rin sa 15. Di bigay mo sa akin yung BPI account mo. Transfer ko na lang kasi ako nakakalabas. Okay, ang bait mo naman. Ate Je, May BPI ka ba? ay, Ate Je, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Huwag kang magagalit ah. Ay, bakit? It's a prank. Nag-vlog ako ngayon. Sira? Thank you! Thank you so much. Frank, ba? Totoo ba? Oo, it's a prank. Para ko naman yung video. Natouch ako sa'yo. Thank you so much. You're welcome. Sige, bye-bye. Happy weekend. Kala ko naman totoo. Tawagan natin si Chema. Yung friend ko. Ewan kong friend pa rin ako na to. Mayaman to eh. Hello? Hello? No, yes, madam. You were calling me. Oo. Kamusta ka na? How can I help you? Hindi. Ito, nag-work. Nag-work from home kayo? Oo. Saan ka na saan ka na ngayon nakatira? Ngayon, kakabalik ko dito sa Manila. Galing ka ng Pangasinan na. Ay, Nueva Ecija. Ang gusto man, Isabela, friend. Ay, sabi. Ay, lilipat na yung province nyo. Hindi ka bunited. Oo nga. Wait lang, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yan? Baka magalit ka kasi. Bakit? Sabihin mo na sa akin. Kasi yung sahod namin sa 15 pa. Manghiram sana ako sa'yo ng 2K, tapos bigay ko na lang sa 15. Magkano? 2K. Grabe, sa dami ng pera mo, ha? Bibigay ko naman sa 15, hindi lang kami nakabayad ng kuryente. Medyo
Wala. Kaya mo sa akin yung bank account. Video ako, tsaka Gcash. Ha? Video ako, tsaka Gcash lang. Okay lang. Pwede namang BPO. Ay, ganun ba yun? Wow, bait mo naman. Thank you so much, mama. Nakakayaman sa'yo. Tsaka ano? Gusto na balik niya na. Ha? Joke lang. Sabi ko times 2 na balik. Grabe ka naman. Parang di mo nata ako kaibigan na yan. Dami naman ang patong nun. Joke lang. Okay. Ano sabihin mo? Baka magalit ka eh. Meron mo na naman? Meron pa? Ngayon. It's a prank. Nagbablog ako ngayon. Sira ulo ka. Tinatawag mo ko. Ano ka ba? Sinusubukan ko ng mga kaibigan ko kung ipapahiyaban nila ako. Ay, ang drama. Thank you so much, ma'am. I miss you. Prepare ako para tutupon ko, ha? Thank you, na-touch ako. Ang bilis nun. Wow, arte mo. Sige, bye-bye nga. Tawagin natin sa akong friend. Si Anjo. Anjo Iliana. Hello, Mare. Sis, Kumusta ka na? hello. Hello. Hello, Hello, everything. How are you to find out? Gagawa ka lang ikaw. God bless you as soon as possible. Nag-work ka ba? Yep, why? May sasabihin sana ako sa'yo, kaso nakakahiya. Ano nga? Manghiram sana ako ng 1,000, bibigay ko na lang sa 15. Sa 15 pa yung sahod Why? namin. What happened? Kasi nawalan kami ng, ang tawag dito, ng gasol. Gaga. Asa, account number mo. Oh my God, talaga. Global, I mean, Gcash ako tsaka BDO. Ha? Gcash ako tsaka BDO lang. Video will do. Oh my God, thank you so much. Ang bait mo naman. Nakala ko di magpapahiramin. Kasi for how many years na rin. Oh, thank you. Nakaka-touch. May sasabihin pa ako. Ano? Baka magalit ka. Baka magalit jowa mo sa akin. Gaga. Natutulog ka. I'm working. Oh, what about? It's a prank. Nagba-vlog ako. Gaga ka. I gotta call na. Sige na. Thank you ha. Thank you. You're welcome. Bye-bye. Ingat kayo dyan ng jowa mo. Bye-bye. Ingat ka din. Mm-mm. Ingat. Bye-bye. Janet. Yeah. Hello. Hello. How are you to find out? I'm doing fine. How about you to find out? I'm doing okay as soon as possible. Anong ginagawa mo? May work ako, bruha ka. Kakatapos na ng ano ko. Tama-tama tumawag ko. O, nasa ka ngayon? Nasang province ka? Cebu ako ngayon eh. Maayong adlaw? Maayong bugtag? Maayong gabi sa inyong tanan? Miss Universe. Oo nga, di ba? Kamusta ka naman dyan? Okay ka naman? Okay naman. May sasabihin sana ako sa'yo. Ano sabihin mo? Baka magalit ka eh. Bakit? Kasi ganito, ang sahod namin is sa 15 pa. Eh, nawalan kami ng gasol. Manghihiram sana ako sa'yo ng 1,000. Babalik ko na lang sa 15. Sa akin nga pa talaga naghiram. Alam mo naman walang-wala din ako. Wala ka ba? Kahit 1,000 lang. Oo. Wala rin ako eh. Grabe, di mo talaga mapapahiram ng 1,000, Janet. Mapapahiram ko kung may pera ako. Kaso wala eh. Sige. Tsaka may sabihin ako sa'yo bago ko ka magbabay. Ano nga? It's a prank. Nagbablog ako ngayon. Ay! Hala! Buisit ka! Oo. So, Ha? nasa vlog na pala ako. Oo. Sige na ate. Bye-bye. Thank you. Oh, sige, ingat. Bye-bye. Mag-ingat ka dyan. Huwag kang lumabas. Pag nag-comply, lalabas ako. Sige Oo. na, bye-bye. Bye-bye.
So yun, meron na tayong rundown. Ito tawagan natin si Mami Arlene. Hello? Ay, naka-duty ako. Kumusta ka na? May call ka ngayon? Ay, naka-break, lunch break. Second break. Wow. Kaya ako napatawag sa'yo eh. Basta sabihin sana ako. Ano? Kasi kanina, mami, na walang kami ng gasol. Manghiram sa ako ng 1,000. Sa 15 pa yung sahod namin eh. Ano no? Nawalan kami ng karga ng gasol. Manghihiram sana ako sa'yo ng 1,000. Bibigay ko sa 15. Magkano? 1,000. 1,000. Oh, sige. Talaga, mami, ang bait mo naman. Nakaka-touch ka. Sige lang. O sige, may sabihin pa ako bago ka mag-break. Ay, bago matapos yung break mo. Naka-break na ako. Malapit na matapos. It's a prank! Nagwa-vlog ako ngayon. Bullshit ka. Oo nga, nakikita ko. Sige na, bye-bye. Love you. Sige. Thank you so much mga ma'am sa time nyo and effort sa panonood ng video na to. Once again, it's just a simple prank para lang may content ako for this vlog. And sobrang thank you sa mga tao na nag-yes and willing na pahiramin ako ng pera kahit na medyo mahirap yung buhay ngayon. Sobrang bilis lang guys, as in, what is your account number? Yun na. Thank you so much. And dun sa mga taong hindi naman pwedeng tumulong, I really understand guys your situation. And I am so sorry kasi yun, tatawagan ko kayo. And so mga ma'am ko, see you on my next vlog. Thank you so much once again and happy 1,000 subscribers to us! Thank you so much guys, speechless. Do not forget to subscribe, share, and click the notification bell. Once again, muchísimas gracias mga ma'am and see you on my next vlog.